Kung baklan mo siya bulong, ano nga bulong ang baklon mo para kay Sir Nonoy? Yakapsul. Yakapsul. Nagsimula daw ang inyong love story sa kusina kabakan. Okay. Kung diin nag-aubrahay ka mo. Kam nag-aubrahay ka mo nga duha. Namin ano? Ang nabatian ko nga sa inyo nga duha, ikaw daw kuno ang aggressive. Sir, bakit sa dami ng single doon, ng mga babae doon, pinaka mo to na single that time ka, mga apat? Ikaw lang single? Oh, tika na. Okay, damo. Oh, Rika, pila na imong edad, ma'am? 22. Tikalog yan po rin isa yaon. Sige, birahi. 22 si Rika. Sir, kung 22 si Rika, ikaw ilang taon ka? 22 na. 22 and a half. At least malapit lang. Ano? Rika, may asawa? Wala. Walang asawa. Rojen, may asawa? Kapangila pa. Ngayong gabi, hindi mo na kailangang hanapin, Rojen. Dahil mismong si Anthony na at si Jovelyn ang gumawa ng paraan talaga para hindi ka na mag-ubos ng oras. Ngayong gabi, Noy, akong ginapakilala sa imo si Rika. Shake hands. Imagine the situation, si Nonoy ara na sa likod katagay-tagay ha. Gintala pa natin, there is just to give this, have this wonderful story of the both of them. Rika, nagka-boyfriend ka na ba noon? Wala ka ba nagkalubyo? 22 years old, no boyfriend since birth. Very challenging, Nonoy. Ginaubo ka na, Nonoy. Okay. Ma'am, ginaubo si Sir Nonoy. Kung baklan mo siya bulong, ano nga bulong ang baklon mo para kay Sir Nonoy? Yakapsul. Yakapsul. Talaga rin ka nga, 22 ka pa lang. Saan ba nabibili ang yakapsul? Sa tindahan ni? Rika. Oh my God, tameme! Noy, kung dadalhin mo si Rika sa KCC Mall, ano ang bibilhin mo para kay Rika? Ay, nag-isip ko? Ay, nagseryoso. Okay, Noy, ano ang imo baklon para kay Rika? Kung ilagaw mo siya sa KCC Mall, baklan mo siya sa? Drive Max. Okay, talagang sina-challenge ka, Rika, ha? Yung sa'yo, yakapsul lang ang bibili ni Nonoy, Drive Max. Okay, Nonoy. Sino ang gagamit ng Drive Max? Ikaw? Anong Drive Max yan? Yung kape? Capsule ng kape. Capsule kag kape. Maliban sa Drive Max, ano pa ang bibilhin mo para kay Rika? Yung Drive Max pa lang, alam mo na binabalak nito, ano? Ano pa? Yung something sweet, Nonoy. Yung sweet, Noy. Yung pang ano sa babae. Alam mo yung bibigani yung babae? Flowers. Ay, baklan ka daw niyang bulak, no? Siguro tong mga dagko dito sa may third floor, fourth floor. Baklan mo. Para sa iya. Kaya wala man na fresh flowers sa KCC. Wala man fresh. So, itong mga plastic na dagko ay para ma-preserve niya. Makita ko sa fresh para fresh gate ang gugma. Fresh gate ang gugma. Okay. Makita, dagin siyang fresh para nimo kay para fresh pa ang gugma. Karon, sir, harap ka po kay Rika. Sir, ang pogi po ninyo. Perfect yung katawan, walang tiyan. Ayos na. Ganda naman yan. Sir, I mean, Rika, masasabi mo ba ngayong gabi na isang
lalaki. Sino yun? Yes po. Nonoy, nagagandahan ka ba kay Rika? Oo naman. Kung meron kang magiging paboritong parte ng kanyang mukha, Nonoy, anong parte ng kanyang mukha ang gusto mo? Tignan mo siya. Saan ka nakatingin doon? Sa food and mood? Siya, dito si Victor. Ano ang magiging paborito mo sa tingin mo? Ang mata, Bakit ang mga mata? window of the soul. Ay, window of the soul. Next one. Ha? Wala na tikit, Anthony? Imo ning ate o mangod? Ate? O, di siya magkakadesisyon na rin. Anak ko lang kuya. O, sige, 1, 2, 3. Yakap ulit na dagdikit. Yakap na dumikit. And let's go. Gano'n ka na, sige, makabuelo mo eh. Kapito ba? Okay, 1, 2, 3, go Rick. Inis ka. Dapat ka masunurin mo. Oh my God! Smack lang ha, smack lang. Eh? Side view tayo. Uy! Palaban! Ang asa pahumot. Pahumot sa mga. Noy! Noy! Ang mo Noy, hina mi Noy. Excuse me Noy. Dito ha, dito niya. Saan? Hindi ako nakakalanig ako dito. Dito. 1, 2, 3, Noy. Here we go.